Tapos na yung Christmas, pero hindi pa dyan natatapos ang ating pag-unbox. Diba? Napakasaya kapag nag-unboxing tayo. Pero ito yung i-unbox ko ngayon is napanalunan ko last December pa kay Earn with Ate Rio. So, sa Grand LS niya. So, meron po kayong gano'n talaga. Minsan may swerte. So, ako yung pinaka last speaker. So, yan. So, ako yung nanalo doon na napakaswerte. So, ano siya, hindi man siya yung grand prize, but okay na rin, diba? O, ayan. So, yan. Ibubuksan natin tong price niya sa akin na. So, ito ay ang BM-800 mic with V8. So, kahit hindi naman tayo live streamer, so, ayan, nakakatawa naman kapag naman nanalo tayo sa isang parapol. So, swerte lang, di ba? So, lagi akong gano'n. Minsan talagang laging tuwing may parapol, may mga tao talagang sinuswerte. Wow! So, yan, bubuksan natin to at itatry natin kung okay siya. So, gusto ko lang magpasalamat kay Earn with Ate Rio dahil isa ako sa nanalo ng kanyang pag-grand prize sa kanyang grand live stream. So, may pa-congratulations from Ate Rio. Ang sweet! So, ito yung singing sound card. So, yan siya. Meron siyang pa-mic. Yung volume niya, echo. So, ito pala yung mga yung mga tumatawa, di ba? Ayan, so, clap, clap, clap. So, laugh, cheer. So, yan. So, tatry natin siya mamaya. So, ito pala siya yun. Yung mga ganun voice. And then, ito yung mic. So, maganda ito sa mga nagle-live stream. Mga live streamer. Meron siyang leaflet. It is a professional condenser microphone which adopts the exacting complete electronic circuit control. So yan, meron siya yan. And then, ito ay wow! Oh my!
Yung mic, oh my God. See, ang cute. Then, ito yan. Dito siya, diba? Sa mic niya. Then, ito pa. Sa mic din to. Ako din. So, yung iisipin ko na lang is kung paano ko siya ilalagay. Kasi wala talaga akong idea for this. Ito yung stand. So, may stand siya. Okay. Hindi siya stand. So, yung nagpo-connect, pwedeng ilagay sa yung sa side ng desktop mo. Diba? Kung meron kang pagkakonektahan, para nakaganyan yung mic. Wow! Feeling singer! Ayan siya. So, later, try natin gawin siya dito sa aking desktop. So, thank you, Ate Rio. Maraming salamat! Meanwhile, so finally, nandito na ang ating Google AdSense. So, eto na siya. Yan na siya. So, eto, nag-notice sa akin si Google o si Google AdSense na pinadala na niya sa akin itong aking PIN noong November 28. But dahil nga sa pandemic, siguro kaya natagalan. Pero na-receive ko to is noong January 20. Please sign in your AdSense account to verify your address using PIN code mailed to your billing address. This is required to receive future payment and continue monetizing. So, ito na siya. Open natin siya. So, ito na siya. So, tagal ko siyang hinintay, pero nung dumating, parang, dumating ka na, parang ganon, diba? Parang, hindi ka makapaniwala. May ganong level. So, ngayon, gusto ko magpasalamat sa lahat ng mga tumulong sa akin, sa lahat na nagmahal, sumuporta. So, ayan. So, open natin. So, pinutin natin to. Learn more. Tapos siya, may lalagay siya dyan. Enter your PIN. Sign in to your AdSense account. So, dahil naka-sign in na naman yung AdSense ko, wait na lang natin. So, yan na yung AdSense ko. Oh my God, ang laki na pala ng pera ko. Yabang.
Okay, got it. Verify. So, dito, may nakalagay siya. So, yan, you have less than a month to verify. Hindi ko kasi siya agad nilagay. So, ito, i-verify na natin siya. Nakalagay dito, verify your billing address. We mailed you on October 27, 2020. It should take 2 to 3. Verify address by entering the PIN we sent you. So, verify natin. So, lalagay natin yung PIN natin, which is ito na. Ayan, so yun yung PIN natin. Ilalagay natin siya dito. Oh my God! Then, submit. Your billing address has been verified. Yay! So, ayan na nga. Na-verify na natin yung ating Google Adsense. O, diba? Napakasaya pala ng feeling. So, yan. So, nakalagay dito is your Google Adsense personal identification PIN. Welcome to Google Adsense. To enable payments for your account, please follow this step. Step 1, sign in to your Adsense account, which is www.google.com/adsense/ with the email address and password you use during the application process. Click the gear and select payments. Then step 3, in the left navigator bar, click account information, then click verify address. Step 4, enter your PIN. It's appear on the right and the click submit PIN. Yay! So, ayan na nga ang ating gagawin. Thank you for watching, guys. Please like and subscribe and don't forget to hit the notification button para updated ka pag may bago akong video. Maraming salamat!